Gabi tanan sa ko ang mga subscribers. May gabi sir. Ano sa ka? Magkapit na mga kabulan nagdo Kabulan? volleyball o nagasa. Karon sige na po nagmula karon sa sakit niya nato. Sa mga partner padada. Pero mo para ma Nagpatulot po dito. padada. Oh. Nya Adok payo niya. May ko siya mga akira gud karon kay lain man gyapon kay ni anak ko. Sa ko ni ang ulo. No? Oh, diri adungan diri mo sakit ba? Sakit siya. Akong anak. Sakit na Oh, sa. mulabad akong ulo ba mulabad. Ito pa lang kamusta na? Kani gud sakit gud sa sakit niya. Oro gini sakit. Wala mo banhod, wala mangalay. Wala. Sakit lang ito. Wala sana di unsa ka na mga lain mga ginagmay di pamatay nimo. Kanila mo gitong ibati ron. Kanila Oro jud. Wala mga usahay-usahay. Kana mga usahay-usahay sa laing lawas wala gyud. Kana lang gid mo ginakuha. Ay, Likod. tiil ganing murag binhod. Ano banhod usahay. Likod wala. Wala po. Wala po okay ra. Asa kayo ha? Sada 6. Estrada 6, ayan. May gabi sa taga Estrada 6, shout out. Yan, uban iyang madam o dara o. Ay madam, may gabi. Bagay nakabalo ka sa ko sir. Ano sa Facebook. Sige, tanggalay mo sa isa dyan. Sige, kulog ta, kulog. Pinakadabis anak niya, whole body ko na siya, pinagmayawon sa kanya naman. Eh, kato nang ginagmay yun, mara po itong ani, gamay. No, gamay po, kaya itong trabaho. May lain ko. Kaya ito gamay. Kaya nagmayo dire, mabalik na po ka, kaya Andre na po sa Picas, balin-balin. Ito na lang ito daan. Ito na daan, hindi sa kagamay. Paupa na manghilot, kung sa yung reklamo, maurang ito. Wala ko, dili mo gusto kay kabalo mo ka na, mabalin-balin mo na. Balito ba gid ay. Mabalin. Dili ra mo gani sa kamot jud karon isaka ra mo. Mabalin. Wala. Nagandagan na. Ako, mahago-hago lang dyan ko. Pero maayo kung gusto man, no? Ala na dito mo sa Kung magkatanaw mo ang YouTube, tanawak ng YouTube, Eric Hilot. Kaya ito ang interview ron, ako na iposo niya sa Eric Hilot na YouTube. Katanaw mo, sir? YouTube mo. Oh, wala ako baya kay karon lang Ano ba, wala kang katanaw mo? tanaw. Search lang Eric Hilot na among, gawas na niya. So, pwede ko na itong hilot ka? Sumana man dito. Sumana na. Ano ko bago mo yapon sakit ng kamot akong ulo lapad man ang matandog. Kanila pala. Pwede ng pangalan? Pangalan? Joseph. Kung tinood. Pasmado, mga sir. Nagabasa
kay kagunto hapon gabi eh. Masa hapat ligo, nagabasa ka? Kung langin na sa sara, kay mapas mo imong lawas. Hindi ka mundag basaan na, unto hapon gabi eh. Mahago kang sabili, ang ending na paralyzed ka yun ha? Wala ka kang gihadlok, pero mao yun ay realidad ha? Basta may masa lang. Masa na naman, hindi ko mga Ang yun, kapag na naman bas mo ba? Kabantay ka na kanina. Kani gitandog na kan mo dire kanina. Ulong ka lusay ni siya ha. Kani lusay ya pag di na to gitandog mo dako ni mo hiningon ng puhon nga magpunga ta usahay putas usahay ha. Mo ni siya singot ug singot ha. ako, patasan ko. Dira? Dira? Ingon ka na, hapit na kanon. Kapit ang kataro gipahinayan ako. Dili ka nagkabalo kas ko siya. Pagod na po niya. Ako sa Rabina, naglalaan ko sa Rabina. Bisa ko ba nakahiring ka na kung hilot ko. Nakita niya kasi yung Facebook ba? Kanon din na imo do. Ano na? Di naman ba? Isa pa dong. Kaya rasa. Ha? Hindi sa piti din. Pero iba. Mamba! Ako nakabilang kanon ko. Saan nagbilang kanon? Sa'yo? Ano pa? So ito yung mag-isakit yun. Diyan ko sa tagat, bilang tagat.
daw dong, oy. Bata gamay. 1 minute. Mga ka pag-inilot, sir? Ha? Alayo ra padada. Pagay tagatunga. Pagay tas 10%. Ha? Napatay 90%. Lampan,